Morning guys, welcome to my channel. October 6 morning. Mga itong trabaho guys. Kaya ito Basing? Paaloban sa mga daan eh. Si kuha naman yung mga aloban eh, si Sir James. Sige. Ngayon sa may pinakakuanan eh. Kuha na. Hindi ka mga alod at ito na ibalik ni si Ray. Sige, i-attach. Pwede inig kumaga alods. Papirmahan na sa mix na diyan to boss. Hindi na kuha na. Kaya pala na. Kunay ka na. Sure diyan? Dumaan na. Salamat. Pamisal ni Lucy. Ilay. Kung siya ito om, Kuha na. napang sa'yo. Ano, usap pa ba yung tigman ay? Kumukuha sila ko. Ako rin. Agkan ihatag na gano'n. Usap na eh. Manto naman yung email. Sahon. Hindi, pamunta na ako sa may problema. Ano ko ba? Agsud na lang si Sir. Hindi, kaya mo na lang yung paper. Agsud lang si Sir Rom. Aron ko. Sige. Ingo dahil. Okay, sir. Agsud lang mo si Sir. Okay, okay pa ka. Okay na. Ay, wala bigla ko. Isa, bigla. Napay, Ito lang. Ikaw, maglagita. Kung sa future. Lagi mo lang kainahan na ko. Francisca Pipi. Puro magabuho na ako. Anong buota mo? Na. Pizza. Okay. Huwag mo na. Joke. Francisca Pipi. Ito yung minang ko eh. Agsud lang. Pwede ako siya. Dagay ang mga ta. Sige. Oh, pwede. Okay, pwede. Okay guys,